5 seconds. Tara, trade tayo! Tara, trade tayo. 赢在中国。 Tara, treat tayo. Tara, trade tayo. Tara, trade tayo. Tara, trade tayo. Tara, trade tayo. Magandang umaga. Welcome sa Trade Tayo Season 3 nang handog po namin sa inyo ang mga usaping may kinalaman sa pagbili at pagbenta online. Lahat po ng may kinalaman sa e-commerce ay pag-uusapan natin sa mga susunod na linggo. Alam niyo po ba mga ka-trade, mapanood niyo po kami ngayon sa DTI Philippines YouTube channel at sa DTI Philippines and e-commerce Facebook pages. Ako po ang inyong host na si Cabochan. I'll be your host for the next 5 episodes of Trade Tayo while Asec Jean is on study leave. Welcome po sa ating second episode ng Trade Tayo Season 3 na pinamagatang PM is not the key, do's and don'ts of online selling. Marami sa ating mga tagusubaybay ay online sellers o nagbabalak maging online seller. Don't worry mga ka-trade, sasagutin namin ang inyong mga katanungan on how to be a savvy online seller. Makakasama natin dito mamaya si Joseph Arnold de Guzman ng Kapatid Mentor Me program. Mag-comment below para sa inyong mga katanungan at sasagutin namin ng live. Pero bago po tayo dumako dyan, ay syempre po kagaya pa rin ng dati sa Sagot Kita segment, pag-uusapan natin ang mga frequently asked questions na aming natanggap. Makakasama din natin si Undersecretary Ireneo Boy Vismonte para sa mga COVID-19 updates. Kaya simulan na natin ang ating kwentuhan today. So nagbabalik na naman po tayo sa ating segment kung saan sinasagot po natin ang mga katanungan na madalas naming matatanggap mula sa ating DTI Contact Centers, Malasakit Help Desk, email at social media. Ito ang Sagot Kita. Yung unang tanong, meron po akong tire supplies online store na registered sa BIR at LGU. Gusto ko po sana mag-open ng physical store nito. Kailangan pa rin po bang kumuha ng panibagong business name? Nitong pandemic, maraming mga online shops na talagang naging successful at ngayon ay nagbabalak mag-open ng kanilang physical stores. So sa case po ng nagtatanong sa atin, nagkaroon na siya ng online tire shop, tapos nagbabalak siyang mag-open ng actual store. Maganda pong nabanggit niya na registered na ang kanyang online business sa BIR at LGU. Mahalaga po yan. Ang una niyo pong dapat gawin ay i-check ang Territorial Scope ng inyong business name. Makikita po yan sa inyong certificate. Ayan na po, nakadisplay sa inyong screens kung saan makikita ang Territorial Scope sa inyong mga certificates. Yun nakabilog sa red. Kung ang lugar na pagtatayuan nyo ng physical store ay sakop pa rin ng Territorial Scope ng inyong registered business name, ay hindi nyo na po kailangan pang kumuha ng panibagong business name. Samantalang kung ang hindi sakop ang inyong registered business name, ang lugar kung saan kayo nagbabalak magtayo ng physical store, ay kailangan nyo pong kumuha ng panibago. If you have questions po mga ka-trade, maaari po ninyong i-text sa Business Name Registration Services sa Viber 0917-863-0669 or 0917-597-6362 o mag-email sa bnrshelpdesk@dti.gov.ph.
Yung pangalawang tanong naman po, nagbabayad naman ako ng tama pero bakit po hindi maayos yung serbisyo ng internet service provider ko? Saan ko po dapat sila ireklamo? Alam niyo po mga ka-trade, we receive a lot of complaints regarding internet connection, oil prices, water utilities at iba pa. Katulad lang din po ng nagtanong sa atin, internet service provider po ang kanyang concern. May mga reklamo po na hindi po sakop ng DTI, kagaya po ng telecommunication services. Ano po kayang mga opisina ng gobyerno ang nag-handle po ng mga ito? So for the specific concern po ng telephone rates, cell phones, TV and radio broadcast, this may be addressed by the National Telecommunications Commission. Paano naman po if related ang complaint sa bangko, financial institutions, pawn shops at credit cards? Andyan naman po ang Bangko Sentral ng Pilipinas to attend to your concern. So mga ka-trade, you may visit our website sa dti.gov.ph/consumer/complaints para makita ang buong listahan ng mga ahensya na tutugon sa iba't ibang reklamo o katanungan. Ayan, makikita nyo po ang yung specific concern. Katabi po nun ay ang concerned agency po nito. So nasa screen po ninyo at pwede nyo rin niyang tingnan dun sa website namin. So now we proceed to the next segment na talaga namang nag-aabang ang lahat every Friday, and this is the COVID-19 updates. Kasama po si Usec Boy. Usec Boy! Magandang Good umaga. morning, Usec Boy! Good morning po. Good morning at happy Friday. At we look forward to a very restful weekend sa ating mga ka-trade. Kumusta ka na, Asec? Mabuti naman ako, Usec Boy, and kumusta din po kayo? I'm sure yung mga ka-trade po natin very eager to hear your updates this morning. Lalo na pwede nang mamasyal-masyal uli yung mga kababayan natin. Sige po, simulan natin. Magandang umaga po sa inyo mga ka-trade. Narito na naman tayo ngayon para sa pinakabagong COVID-19 guidelines na inilabas ng IATF. Lalo pang mapaigting ang preventive measures ng bansa laban sa COVID-19, nakasaad sa IATF Resolution number 144D ang pag-expand ng naturang implementasyon ng alert level system sa Cavite, Laguna at Rizal, kung saan sila ay nabibilang na rin sa alert level 3. Sumasailalim naman sa alert level 4 ang Negros Oriental at Davao Occidental. Samantalang alert level 2 ang Batangas, Quezon Province, Lucena City, Bohol, Cebu City, Lapu-Lapu City, Mandaue City, Cebu Province, Davao de Oro, ang dalawigan ng Davao del Sur at Davao Oriental. Ang mga ito ay epektibo mula Oktubre 20 hanggang Oktubre 31. Sa alert level system, pinapayagan na magbukas ang mga indoor establishment na may fully vaccinated employees para sa mga fully vaccinated individuals at 10% capacity para po sa alert level 4 at 30% naman sa alert level 3 at 50% sa alert level 2. Ang outdoor establishments ay pwede rin magbukas at 30% capacity sa alert level 4, 50% sa alert level 3 at 70% naman sa alert level 2. Basta po fully vaccinated ang mga empleyado ng mga ito. Maaaring makita ang ating mga taga-subaybay ang listahan ng allowed establishment sa bawat alert level. Pumunta lamang po kayo sa website ng DTI, www.dti.gov.ph/COVID-19. Pinapaalala po ng IATF na generally hindi pa rin allowed lumabas ang mga minor de edad sa Metro Manila. Maaari lamang sila at ang nabibilang na vulnerable sector tulad po ng mga may edad, pregnant women, yung po mga persons with comorbidities na lumabas
para lamang po mag-access ng essential goods and services. Samantala, para naman po sa darating na undas, pinapaalala ng IATF ang closure ng lahat ng mga sementeryo sa buong bansa upang maiwasan ang mga bilang ng pagkalat ng virus. Magsisimula ang pronouncement na ito sa October 29 hanggang November 2. Ayon kay DILG Secretary Eduardo Año, pwedeng bumisita ang publiko sa mga sementeryo bago mag-Oktubre 29 at pagkatapos ng Nobyembre 2, kung saan hanggang 30% capacity lamang sa mga sementeryo ang papayagan. Pinapaalala rin ni Secretary Año na dapat istriktong sumunod ang publiko sa minimum public health standards. Inaatasan ng mga LGU, barangay, PNP at public safety officers na implement ang mga naturang safety measures upang maiwasan ang paglaganap at hawahan ng COVID-19. Sa kabilang banda, inilabas din ng IATF ang updated list ng mga red, green at yellow countries at magiging epektibo ito mula October 16 hanggang October 31. Ang bansang Romania ay under red list, habang ang mga sumusunod na bansa ay makikita ninyo sa inyong screen ay under naman sa green list. Ang mga bansang hindi naman nabanggit ay classified under yellow list. Ito pong listahan na ito ay ginagamit natin sa Pilipinas doon po sa mga incoming or inbound passengers na nagagaling po sa ibang bansa. Kaya naman pinapaalahanan po natin ang mga publiko na sundin ang mga health protocols at makipagtulungan sa ating gobyerno, lokal man at nasyonal na pamahalaan. Patuloy po tayong mag-ingat at piliing magpabakuna kapag may pagkakataong mabakunahan. Keep safe mga ka-trade. Thank you, Usec Boy, for your updates. Yun yung pabaon ni Usec Boy para sa ating lahat mga ka-trade dahil mag-weekend na at ilang araw na lang ay maging November 1 na. So, thank you very much, Usec Boy, at happy weekend po. Ay, maraming salamat din, Asec, and sa atin po mga taga-subaybay, isa pong magandang umaga sa ating lahat. Magandang umaga din sa iyo, Usec Boy. So pupunta na tayo ngayon sa ating next segment na Usapang Trade. Ngayon sa ating episode na ito ay kinagagalak kong i-introduce yung ating guest. Siya ay isang mentor sa Kapatid Mentor Me program, si Mr. Joseph Arnold de Guzman. Yes. Good morning, ma'am. Good morning, Asec. Good morning, Sir Arnold. Welcome po sa Trade Tayo episode. Season 3 na po kami. We're very happy that you could join us today kasi yung ating topic po ay tungkol sa online selling, di po ba? So, dahil ikaw ay talagang mahaba na yung karanasan sa online selling at saka talaga namang nagme-mentor ka, di ba? So talagang gusto namin na yung experiences mo at anong pwede mong tips dun sa ating mga ka-trade na gustong magnegosyo, lalo na magnenegosyo online, ay talagang ma-share mo ngayong umaga. So, ang una ko lang tanong sa iyo to just start the ball rolling, no? Is ano-anong mga kailangan sa pagsisimula ng isang online business? Yes. Mainly, what's online selling? Siguro, define na muna natin, ma'am, no? Ito yung pagkakaroon ng transaction between two people or two entities over the internet. Kumbaga, walang physical connection, walang physical transaction that will be happening, no? Dito lang, kagaya natin, we're on StreamYard or some maybe on Zoom, some maybe on Facebook. Ano lang, hindi tayo nagkikita pero nagkakaroon tayo ng transaksyon. Bibili ka sa akin ng isang bagay, babayaran mo sa akin yon, at ipapadala ko sa iyo, no? Madalas, well, when the pandemic started, nandiyan na yung biglang wow, ang daming nagpo-post, di ba? Even personal pages, o bili kayo ng puto, bili kayo ng ulam, bili kayo ng coffee, bili kayo ng milk tea. So, ang pinaka-importante dito, number one, when you want to go into online selling is, ano bang produkto ang ibebenta mo?
Okay? Mhm. I've seen so many people sell online. And later on, makikita ko sa ibang nagpo-post sila, take all na po kasi hindi na po namin maasikaso or hindi naman po namin linya. Kasi online selling became an outlet for everybody who lost jobs, no? Yes, Who during the had to pandemic. yes, who had to close their businesses, physical stores, and Mm. the only way that you can survive, no, yung kumbaga paano tayo magsusurvive doon sa nadaanan at dinadaanan pa rin nating mga challenges is maybe it's time to really go online, no? I know years before, before the pandemic, I was one of those people who was sent also to some conferences about online selling, marketing online. Mababa pa. Mm. Mababa pa talaga yung ano natin. DTI was saying, we're pushing for online already then, di ba? Pero Yes. dahil sa pandemya, ayan, nagdagsaan na lahat tayo sa internet. So We're on Arnold, Facebook. 'di ba Yes. sinabi mo kanina, ang daming nagbebenta, no? Yung iba pare-parehong produkto binibenta nila. So Yes. siguro doon sa mga ka-trade natin, ang Mm. tanong siguro is, how do you make your products stand out doon Yes. sa online na para mapansin ka ng mga customer? Anong tip mo doon? Actually, unang-una diyan makikita mo mismo dun sa personality nung nagbebenta, eh. Yung binebenta ba niyang produkto, gusto talaga ba niyang ibenta? Yung iba kasi Oh. forced to sell, tapos ni Mhm. hindi niya alam kung paano niya ibebenta, ni hindi niya alam paano i-describe, no? Some people are selling bags, ni hindi nila alam kung anong pangalan ng bag, 'di ba? Yeah. There are different designs. We all know that. You see that on online, 'di ba? Ano 'yan? Ay basta ganito yung brand niya. Eh pag Mhm. gano'n, hindi ka knowledgeable, you cannot sell um ano 'to, ang tawag dun, wala yung reliability and credibility mo online cannot be relied upon. Kumbaga, ay hindi niya alam. So papaano ko malalaman kung totoo ba yung binebenta niya, kung maganda ba yung quality ng binebenta niya, no? Yung materyales, 'di ba? Tama ba yung pricing niya, Mhm. 'di ba? For example, you're buying a t-shirt. We all know how much that t-shirt costs. Pag masyadong mababa, oops, baka naman hindi maganda yung quality niyan. Pero pag ang Yes. isang seller was able to describe, was able to say, ganito kasi yung t-shirt na to, ang polo na to. Ito yung materials niya, ganito yung comfort niya, ganito yung fit size niya. For short, alam na niya. Kasi some people say, hindi, basta small to medium lang to. Pagdating mo, ma'am, sa'yo, parang ang liit-liit na nung t-shirt pala sa'yo. So, Oo. yung credibility mo as a seller comes out when you know, pag alam ng nanonood sa'yo or alam nung nagbabasa ng page mo, marunong to kasi ito yung siguro hobby niya or like niya talagang bumili ng ganitong brand, ng ganitong t-shirt. So, mas madadagdagan yung buyers mo. Oh, kasi Diba? Arnold, I think the challenge really is, kung nandun ka sa physical store, pwede mong yung i-feel yung fabric, kung t-shirt Yes. yan, pwede mo siyang i-fit, di ba? Isukat, So yes. ngayon, kung nasa online store, wala yan. So Yeah. dapat yung seller, meron siyang skills kung paano niya mapakita doon sa online buyer yung qualities na gusto niyang ibenta para makapag-transaction, di po ba? So, Sabihin na natin doon sa t-shirt, ma'am, ang gagawin ni seller, hindi lang yan ilalagay doon sa isang ibabagsak, pipicturean. Yung iba, alam mo mong ginagawa, they have a tape measure and they measure across. Ayun. Pag ikaw as a buyer, you would measure yourself across. Stretch ba yung fabric? Di ba? Yes. I-define mo yon. Dry fit ba yan? Cotton ba yan? Or nylon ba yan? Kung ano man yung fabric na yan. Para naman si buyer, ganun pala yung measurement niya. Let's say ilang centimeters across. Ikaw naman, maghahanap ka ng medida, medida talaga, no? May measure mo ngayon yung sarili mo. Kasya ba dito? Kasya ba dito? No? Correct. Sometimes, the details, yun yung nakakalimutan ng online seller. Oo. Ang So gusto lang ilalagay nila- niya yung sarili niya doon sa part ng gustong bumili. Yes. Para siya yung nag-show na, ito, kakasya to sa'yo, pwede to sa'yo. Di ba? Oo, kasi ganito. Kasi ganito. Kaya yung una mong tip is dapat gusto nilang ibenta yung produktong ibebenta nila at sila din, believe sila doon sa produktong yon, di ba? Yes. Kumbaga, ikaw mismo as a seller, what you're selling, you're buying it.
Yes, Di you're ba? willing to buy what You're you willing are to buy it. O binebenta ko tong selling. t-shirt na to kasi gusto ko tong t-shirt na to. Kumbaga, I call it sometimes a seller's choice. Di ba? Mm-mm. Kasi ikaw as a seller, you would buy yourself your product. The May more na mga you would questions be, tayo kasi, Arnold. I'm sorry o to nga interrupt eh, you, no? no May mga problem. questions kasi tayong natatanggap. I just want you to be able to also address it kasi nga Yeah. yung expertise ay nandyan. Kunyari may tanong dito, yung tungkol sa gusto ng gumamit ng running ads sa social media tulad ng Facebook. Ano bang tip nyo dyan? Yes. Okay. When you go into ads, kasi medyo may mga rules and regulations kasi ang ads, no? Number Mhm. one, you have to know your target market. Pag kinlik niyo po kasi ang ads, may demographics na lalabas dun Mhm. sa page na kung gusto mong i-post yung ad mo na yon. Pipili ka, ilang taon ba yung target market mo? 18 to Mhm. 35 or something. Nandun ho lahat yon. Anong area? Even the area, no? If you just want, in my case, I'm in Parañaque. Gusto mo ba pa taga Parañaque lang? Gusto mo ba Mhm. Parañaque and surrounding areas, surrounding cities? Gusto mo ba buong Metro Manila? Gusto mo ba buong Pilipinas? So, depende yun sa'yo. Plus, there's always that budget. Okay. Ang Facebook kasi would always charge you a certain number of pesos for every click. For every click, mama, doesn't mean not for every transaction that you have. Okay? Oh. Habang kiniklik yan, sinacharge ka ni Facebook. Pag umabot ka na dun sa budget mo, it would be cut at a certain point. Eh, paano kung yung mga kinlik mo, nagtitrip lang na ng click lang ng Oh, click? So, oh, nauubos. ganyan pala yung running ad. Yes, tapos ang Mhm. laki nung demographics na kinover mo, na dun sa ng mga nag-click, hindi pala yung swak dun sa gusto mong bumili sa'yo o kaya hindi naman pala siya buying person. Okay? Arnold, yun bang mga information na yan, pag nag-mentor ka, ay talagang binibigay nyo din yan sa mga sessions nyo? Siyempre, kasi ano siya eh, Yes. yung parang kailangan na medyo mahabang diskusyon, di ba? Para Medyo ma-appreciate mahaba. nila. Oo. Mahaba talaga, ma'am. And we see all of these Facebook ads na nakalagay na want to learn about ads, at Right. iba-iba approach nila, no? Ang sa akin, well, I tried it once, ilang beses na rin ako nag-try when it comes to our food business. Nacha-charge ako, pero hindi lahat kasi sa dami na ba naman ng pagkain na ino-offer, di ba? So, nasa sa'yo yun on how attractive naman your post is. Yung Oo, picture na right. isasama mo dun sa ad mo, or video Oo. ba yan, or caricature ba yan, yung doodle, yung gumagalaw-galaw ng mga drawing. No? Sabi nga natin, how do you attract people to your page, to your Right. website, to your online shop, no? Papansinin ka. Papansinin Dapat ka na. pansinin Oo. ka, Pero no? isa ding kasi yung title natin is PM is not the key. Yes, Siguro ayan. ituturo talaga natin, remind all online sellers, pag kayo po ay nagbebenta ng produkto or offer services online, dapat po merong price tag. Bawal kasi ang walang price tag. So dapat, kasi batas yung Price tag pinag-uusapan law. dyan, that is a requirement under the Consumer Act of the Philippines. Yung earlier law is the price tag law. So, Yeah. ngayon, na panahon din ng state of calamity due to the lingering effects of COVID, may state of calamity, yung Price Act naman natin ay nagsasabi, pag wala kang price tag, prima facie na yan pwede na yan profiteering. Kaya for basic necessities and prime commodities, kaya dapat talaga alam yun ng mga online sellers para naman pag nagsisimula sila, hindi sila yung nagsimula ka, may problema na kakaagad. Yes, Pero ang yes. gusto kong itanong din sa iyo ngayon, Arnold, ano yung mga KMMA projects ng DTI na nakakatulong talaga sa MSMEs para malalaman nila kung ano ang dapat nilang mga courses? Well, mainly, number one, yung the KMME online program, no, na ginagawa natin all over the Philippines. Although, in the tail end of the year, medyo huli na sila, no? Kasi hanggang 2 batches lang tayo for this year, di ba? So, yung iba pa, I think Go Negosyo has been posting yung startup or reboot. May mga pinopost naman si Go Negosyo online na mga webinars wherein we have several speakers to talk about
especially for MSMEs, no, mga maliliit na negosyante, na paano nga ba tayo magre-restart? Paano nga ba tayo magre-reboot, no, in what we went through. Yung iba, well, to be very honest, Asec, in our case, we're into food, we do export, but we had to close two offices already. But we have to transfer to us, well, to the house for the meantime, no, kasi the rent itself means, kasi for 9 months, ma'am, wala kaming export. And that's the bread and butter of the company, no? Ang pwede lang talagang gawin natin is to really diversify and to really adjust, no? Kung Yes, talagang adjust. Oo. adjust talaga. Kung hindi mo kaya magrenta na, then look for a place where you can stay first and where you can do your business para lang magtuloy-tuloy. Sabi nga ni Secmon, mahirap talagang mag-survive kung maiksi ang mga PC, ano? Eh, ilang buwan na ba tayo? More than More than 1 year. more than 1 year and a half. More Oo. than that, no? Magto 2 years na tayo by in a few months time. And talaga nga naman, when you go to the malls, even some big names have already closed, no? Talagang mahirap. And good thing nandito tayo, may online selling tayo, no? Right. Yung mga So online selling, ang gusto ko lang, Arnold, siguro yung kung makabigay ka ng payo, no? Yung tungkol sa paggamit ng cashless payments if you're an online seller. Nakakatulong ba to sa mga online na negosyo? Kung yung online seller ay gumagamit ng cashless payments. Yes, I think it's very no, na mas maganda 'yon kasi wala nang actual transfer of money, no? Yung sinasabi nila may COD ka, upon delivery lang ang bayad. Hindi nila naiisip na, well, there's still the threat of transmission, tapos there's still the threat of baka mawala yung pera, 'di ba? Yeah. So, yung mga iba na sinasabi nila, nasanay kasi tayo sa COD. Of course, marami naman kasing na-scam even online, di ba? O bayad na ako, ba't wala pa yung produkto ko? Yung pala, bogus yung seller. Iba naman, yung seller naman, o sige, COD, pumayag ako. Pagdating doon, bogus naman pala yung buyer. So, it works both ways. No? Sabi ko, isa sa pinaka-importanting maipakita mo sa buyer mo is gain their trust. Right. No? Kasi kung hindi Yes. as I said, credibility, Build trust. reliability, hindi ba mukhang manloloko tong nagsasalita sa screen na to? Or hindi ba nanloloko yung nasa ka-chat mo? Ako, ma'am, totoo lang, na-scam na rin ako ng ibang mga online sellers. But here I am. I still, well, when the pandemic started, I started buying only, no? Before the pandemic. And when the pandemic started, I already planned on saying, ito yung mga hinahanap ko na wala na yung seller na binibilang ko nito. Hanapin ko kaya yung binibenta niya. Ako naman ang magbebenta. 'Di ba? So, it's really the trust. No? So building trust, importante That's number one. That's very, very Pero important. Ngayon kasi sa online selling, gumagamit din tayo ng third-party couriers, di ba? Yes. Para ma-deliver mo yung mga produkto na binibili ng customer mo. Ano namang ang maipapayo mo? Is it advantageous to use these third-party couriers? Oh yes, ma'am. Number one, magastos naman kung ikaw yung, let's say, 3 lang umorder sa'yo, umiikot ka ng buong Metro Manila. Dala-dala mo sa sakyan mo, magastos, no? Lalo ngayon, medyo Kailangan mo pa rin tumatraffic na. empleyado mo, Kailangan nababayaran pang mo. empleyado, pagod mo, yung oras mo. What we do, well, what I do is, of course, nandiyan naman may app-based couriers naman tayo, no? We have several, nadadagdagan pa, no? Pipili ka lang syempre nung mas reliable, no? Hindi porke bago maganda. Well, of course, sasabihin nila bago sila, mas maganda service nila. When you can try everything. Each and every one of them, and see for yourself kung ano ba yung mas reliable. Number 2, when using third-party courier, especially, hindi lang naman yan Metro Manila based. You have to deliver also to the provinces, or sometimes you have to deliver abroad kung meron kang naswertihan kang magbibili sa'yo abroad, di ba? So, mamimili ka ngayon ng reliable pa rin. And make sure, number 1, very, very important to pack your products securely. Very secured, no? Na hindi mababasag, kung babasagin man yan, hindi maaalog, no?
nakita naman natin, there was one incident, hinagis sa kung saan yung, Oo. yung package niya, no? Although Lumabas ginagamit sa ko pa lahat rin siya. ng news. Ginagamit ko pa rin Lumabas naman yun siya, sa- no? Oo. Pero, Pero syempre, totoo yun. Yung packaging is important. At saka very itong much. online, Arnold, talagang ang nakikita din natin dyan sa online selling is that kahit maliit kang negosyante, pero maganda yung produkto mo, pwede kang makapagbenta kahit sa abroad yung customer. At Di ba? pwede ka makipagsabayan masking malaki pang kumpanya Kahit ang kasabay yun, mo. yan. That no? is really it equalizes a lot of things. Kasi Yes. dati, yung mga malalaki lang ang pwedeng sumama sa trade fair, nung wala pa yung mga Oo. online na ito. Kasi Hindi pa para uso ang ma-promote yung MSME nun. mga produkto nila, di ba, sa Yes. ibang bansa. Ngayon, marunong ka lang gumamit yung page mo, kung paano mo Yes. siya i-set up, make it attractive. So, pwede ka na magbenta, makakakuha ka ng mga customers. So, you build the trust, di ba? Yung sinasabi mo, build trust. Tapos, pack your products well para pag Purely, nakarating yeah. naman, kasi naman ang alam ko sa mga negosyo, ang maganda dyan is the repeat customers. Yung Yes. yes, yung babalik at babalik sa'yo, dinadayo ka. Kung sa mga produkto, kunyari na madami kayo, mahalaga na meron kang repeat customers na kasi talagang suki mo sila, di ba? And most important, para magkaroon ka ng repeat customers, is you have good customer relations. Yan, Customer isa yan. service. Customer Yes. service. Alam nyo ba, Arnold, sa Consumer Protection Group, madami kaming complaints on poor customer service. Oh, yes. Kaya mahalaga yung sinasabi mong tip na kailangan ay maganda silang makipagtrato sa kanilang mga customer. Kasi Diba? ako ay lately, kagabi lang yata, nanonood ako ng isang nagla-live selling. Inaaway niya online. Minumura niya, tinakot niya. Sabi ko, hala, paano pa sa'yo? Nakakatakot ka namang bilhan kasi inaaway mo yung customer mo. Diba? Arnold, I think kasi we would have another segment after this. But siguro, as a last question to you, Yes. ano bang mga online selling mistakes na dapat iwasan ng ating mga micro, small, and medium enterprises? Well, they have to detect on how scammers work. Okay? Sabi nga natin, yung mga payment first. O sinabi, sinendan ka lang ng resibo, di ba? Yung mga app-based na payment facilities, yung bangko, deposit slip. Di ba? Dami ko na nakita online na naloko sila kasi kinopya lang, parang yung ano ang ginagawa dito? Pine-fake yung mga deposit slip. Ikaw bilang seller, you have to make sure that you have your online banking system, yung kung saan ka mang bangko, check it, verify it, para hindi ka maloko, no? Kasi ina-update ka naman, no? May text message sa'yo pag may pumasok sa yung pera, nandun yung pangalan kung sino nagbayad sa'yo. Doon naman sa online banking, makikita mo rin kung totoong may pumasok na yung transaction number, nandun ang transaction number kung ano yung pinadala sa'yo. Number 2, be careful also with the items that you sell. Okay? Right. Kasi hindi natin dapat maging mabusisi ka. Kung may sira yan, sabihin mo kung ano yung flow. No, sabi mo may sobrang sinulid, okay, may punit ng konti. Kung may punit man, di ayusin mo. Wag mo na ibenta. Wag mo na ibenta lang may punit, wag mo ipapadala. Quality control is one thing that you have to be very, very careful about. Kasi once na magkamali ka, minsan hindi na yan bumabalik. Ang madalas, chichismis pa yan, naku, nagbebenta yan ng may sira. Naku, pangit ang produkto yan. Naku, ganito yan. Naku, the more, sabi nga nila, napakarami namang nagbebenta, marami namang bumibili. Pero, one small or several bad reviews would greatly affect your business. Diba? So be careful. Kasi social media is very powerful. Oh, yes. It can work both ways. It can help you promote your products or your services, but it can also bring you down. Pag binabash ka na at madami kang bad reviews, talaga namang it can bring you down. So thank you very much, Arnold, Thank you, for
joining us this morning. Napakadami mong tips. Marami pang mga questions dito. But, Kulang pa nga we'll eh. try. Kulang Yes, pa. so magkakaroon naman tayo ng future episodes. Oh, So yeah. marami Thank you, pong ma'am. salamat sa iyo. At happy weekend and stay safe. Thank you, ma'am. Thank you. Sa susunod naman na episode, pupuntahan natin ang kakwentuhang ka-trade. Magandang buhay mga ka-trade! Narito na naman tayo para sa kwentong ka-trade ng Trade Tayo Season 3. Ako si Aya, ang inyong DTI ka-trade vlogger mula sa DTI E-Commerce Division. Last Friday, ipinakilala na sa inyo ni Angel ang scam master na Unregistered Christmas Sale, where he disguises himself as a promotional sale na hindi rehistrado sa DTI. Nalalapit na naman ang takutan ngayong Halloween at gift-giving sa Pasko. Mag-i-enjoy na naman tayong mga consumer na mag-online shopping ng costumes, candies, chocolates at iba pa para sa mga virtual Halloween parties at mga advanced na pangregalo sa darating na Pasko. Dahil dito, kabi-kabila na naman ang iba't ibang klase ng sales, gaya ng flash sales, giveaways, buy more, save more, free shipping, lalo na ang freebies! Introducing Scam Master Freebie Scams! Freebie Scams. Ito yung mga online sellers or stores na nag-aalok ng freebies kung ikaw ay bibili ng produkto o serbisyo, nag-sign up sa isang link, inalok na maging brand ambassador, at iba pang mga kondisyon upang ikaw ay makakuha ng kanilang freebies. Halimbawa na lang nito, nag-alok ang isang foreign brand ng relo, itago natin sa pangalang Al, upang maging brand ambassador ng kanilang produkto. Ngunit sa pagpapatuloy ng kanilang conversation, nalaman ni Al na kailangan niya palang bumili ng relo upang maging brand ambassador at makakuha ng discount dito, na hindi naman naging klaro sa unang mensahe ng brand manager nito. Freebies kami yan! Para sa isa pang halimbawa, panoorin ang video na ito. Experience ko naman po is, dati pa to, nung college pa ako. Merong isang sales lady sa isang kilalang mall. Inoferan ako na ayusin yung kilay ko. So, bilang isang estudyante na G sa mga freebie, ganyan, since budgeted lang naman talaga yung pera, is pumayag na ako. Sinimulan na niyang ayusin yung kaliwa kong kilay. And then, nung sisimulan na niyang ayusin yung kanan kong kilay, bigla siya nag-offer na bentahan ako nitong product nila. E di, ako, nashock ako kasi alam ko ba free? Niyaya ko na yung friend ko na umalis kasi baka isumbong pa kami sa guard, sabihin na, ayan, inayusin namin ang kaliwang kilay tapos di nagbayad ng product namin. Tumakbo kaming dalawa ng friend ko knowing na yung kaliwang kilay ko ayos na ayos, tas yung kanan hindi. So, paano nga ba tayo makakaiwas sa mga ganitong pangyayari? Una, stay vigilant online and offline. Hindi ito considered na freebie kung ito ay may kapalit. Pangalawa, i-check ang presyo ng produkto at paghambingin sa produktong katulad nito. Huwag ring basta-bastang pipirma o magsa-sign up sa mga links na binibigay sa inyo ng seller. Kung may encounter man kayo na ganito online and offline, tignan mabuti kung ito ay may DTI permit at i-check sa iRegis kung ito ay lehitimong aprobado ng DTI. Para sa mga tanong o reklamo, tumawag lamang sa DTI Fair Trade Enforcement Bureau sa numerong makikita nyo on screen. O di kaya magpadala ng mensahe sa fteb@dti.gov.ph. Ako pong muli si Aya, ang inyong DTI ka-trade vlogger ngayong episode mula sa DTI E-Commerce Division na nagsasabing mag-enjoy ngunit matuto tayong mag-ingat palagi mga ka-trade. Back to you, Asec. Thank you very much, Aya. Napakaganda ng ating vlogger this episode, no? From the e-commerce office. Syempre, yun yung opisina na pinamumunuan ni Asec Jean. So, they're full of young and very talented people like Aya. Salamat, Aya. Bago tayo magwakas, I just want to answer a few questions so yung pinadala dito sa YouTube. So,
sa DTI Philippines Facebook page pala, no? So ang tanong, what do you do with the sellers on FB Marketplace that do not post prices? So we approach it two ways. Actually, we approach it two ways. First, we remind Facebook to also remind those who post in their marketplace to include their selling prices. We issue advisories dun sa DTI Consumer Care Facebook page at saka sa Instagram and Twitter, all advisories on sellers needing to put the selling price for all the products that they sell, whether they're goods or services. The second thing na inaano namin, yung approach namin, is to really educate the consumers. Kasi pag hindi yan natin kayang bantayan lahat, sa sobrang dami niyan, at saka yung iba niyan, pag pinapasara sila kasi may mga complaints or kung may nagko-complain nila na magsasara silang kusa, no? Pero magbubukas naman sila ng bagong online store, iba namang pangalan. So I think the best way really to approach it is also to empower our consumers to become smart online shoppers. Kaya bago kayong mag-click, siguraduhin nyo, just like when you go to an online store, busisiin yung mabuti, yung produkto, tanungin nyo yung mga return policies, kung ano ba yung warranties niyan, at saka yung lahat ng questions niyang gusto nyong itanong nyo sa seller. Pag hindi kayo pinapansin, madami namang ibang seller, pumunta kayo sa seller na pinapansin kayo. So that is part of good customer service. At magbasa po tayo ng mga reviews. Kasi pag nakita nyo naman, maganda yung review, lalo na pag meron kayong nagka-crowdsource kayo sa mga kaibigan nyo, maganda ba yung ano nila dito, yung produkto nila, yung ube pandesal na ganito sa seller na to, tapos madaming positive, o at least you have done your homework. At naman, para sa mga online buyers, be very conscious also about privacy. So bago ka mag-click, bago ka mag-add to cart, titingnan mo na secure yung link. Hindi ka bibili pag gamit yung public lang na wifi. At saka kung ikaw ay online buyer, pag nakarating sa bahay mo yung produkto na yan, dapat yung delivery receipt na may mga barcode, you dispose of that properly. Kasi nga may mga sensitive information yan. And kung may mga tinatanong sa yung impormasyon, yung seller, na tingin mo hindi naman kailangan sa transaction, you can refuse to give that particular information kasi may batas din tayo niyan, yung Data Privacy Act. May tanong din isa pa dito tungkol sa complaints, kung pwede ba daw mag-walk-in kasi may complaint siya tungkol sa kotse. Actually, pwede kayong magpadala ng email sa DTI Consumer Care at dti.gov.ph, or sa Fair Trade Enforcement Bureau, FTEB, at dti.gov.ph. So kung ano man yung concern mo dyan, syempre, ikikwento mo para po mapagtagpo kayo through a mediation proceeding. So simple po yung way of complaining, pwede nyong idulog yan sa DTI, even using just your email, hindi na kailangang mag-walk-in pa. So ayan mga ka-trade, natatapos na yung ating episode this morning sa Trade Tayo. Bago tayo magtapos, papasalamatan lang namin si Assistant Director Ferdinand Manfoste ng Bureau of Philippine Standards Consumer Protection Group, si Mr. Paul Anthony D. Guzman, si Ms. Angeli Solis, si Mr. Ton Melendres. Maraming salamat po sa inyo. At saka babatiin ko pala yung aking mga
friends na nanonood, pati yung aking mga family. Alam ko yung kapatid ko at saka mga pinsan ko, pamangkin ko, nanonood sila. Hello at sana po tatangkalikan nyo yung Trade Tayo. At dyan po nagtatapos ang ating episode ng Trade Tayo Season 41, PM is not the key, do's and don'ts of online selling. Sana po makakasama namin kayo muli next week para sa isa na namang masayang kwentuhan. Don't forget to like and share this video, subscribe or follow the DTI Facebook pages and the DTI YouTube channel. Hit the notification bell for updates para hindi kayo mahuli. Happy Friday, everyone! Happy Consumer Welfare Month, mga katrade. Muli po, ako si Cabochan na nagsasabi, tara, trade tayo!